tinatamaan ni ilang tao yun, 25 to 35,000 members and non-members of PBMA sa buong Dinagat ang tinamaan dyan dahil isang taon na kami hindi nag-ooperate. Yeah. May binigyan ko ng kopya sa ombudsman yung mga letter ko, lahat communication. Dahil medyo illegal talaga ang pagkakagawa nila dahil wala siyang shares of stocks, wala lahat. Ngayon, pinosify niya yun. So, parang ipinasok yung pangalan nila sa Security and Exchange Commission. Wala naman shares of stocks. Falsification yun. That is the number one na pinosya. Kaya ngayon, may warrant of arrest naman siya. Salamat sa Diyos. Salamat po sa inyo.